Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:06 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakolopyo dasayan kabwasan Makterion Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Agaw natin na Biyernes. Thanks God it's Friday. Mapusagaw. Pizza 2 sa bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Otsintados anyos empisok at kulungan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Abong na obrero sinukisok paltog arikuber. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Pajero imobortek abangga na bus driver asugat-sugatan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Security guard sinigbat imbatik yung patambalan suspect na aristo. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal, trabaho, seguridad at si katuya sa top priority na saray butante. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Pacquiao iporsigito niya so makatarungan yasweldo bilang kanipigan na saray trabahador. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
Vice President Sara Undagop at preliminary na DOJ ni paakar banta to niya at kinan Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras tila alas 5:09 na Kabuasan tanatan wadyara detalye at balitad lokal. Security guard sinigba tagawas sa insidente at oras na alas 2:32 na nga rom. Yagawa jad Argent Compound, Barangay Bakiwan, Balay na Sual, Pangasinan. Kinabat sa biktima na si John Frias Esquilio, 49 anyos, Baolaki High School graduate, security guard, native na Tapilluas sa Albay. Si katunatan sa Manaayam jad Barangay Bakiwan, Balay na Sual, Pangasinan. Lega niya sa may suspect yung kinabatid nga ranton na Marlon Serdual Salvador, 48 anyos, wala asawa, elementary graduate, fish cage watchman o managbantay na fish cages, residente na bitlan na lugar. Jada ginawa ng investigasyon na nasaray pulis sa Suala, kabatan niya sa may suspect, so wala din influensya na alak, taan armado na Macdamia Barang. Si kato sila moob jad Argent Compound, taan punto niya sa biktima. Si karaya awalaan na sangsangan niya singagan na impanigbata na suspect at biktima. Akagabor na sugat jad takeb tantampol yung batik jad Sual Primary Care Infirmary jad Balay na Sual, Pangasinan. Lega niya sa may suspect, so naaresto tan asamsam da si kato so barang yawalay do kayto na 22 pulgada umpapuay ad investigasyon ya si motibo lapod agay pantatalusanan o walay abayaglan na kulkulan na sare duara. Sa may suspect so naaresto na otoridad tan si kato nawit jad patambalan na pen na ipasilong ad medical examination antes ya impisaw ka ad karsel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwaran lulugana ng banggaan sa kaysa sugat-sugatan. Agawa so accidented oras na alas 11:10 na labi jad National Road na Barangay Alipangpang, Balay na Pasurubi, Pangasinan. Saray involved yung luganan North Genesis Bus Liner Incorporated, yawalay address to na New York Street, Cubao, Quezon City. Mamanihoan na Angelito Marcelino Regala, 49 anyos, wala asawa, awalaan na lisensya, residente na Angeles City, Pampanga. Tan na Nissan Pajero, mamanihoan na Jackson Montemayor Garcia, 42 anyos, wala asawa, awalaan na driver's license, residente na Barangay Poblasyon Tubao, La Union. Diyan initial investigasyon ng pulis, akabatan niya sa may North Genesis Bus Liner, so wala da inner lane na yamamarat jad north direction na nabiglan and non-overtake. So Nissan Pajero singagan na aksidente sa may driver na Nissan Pajero, so asugatan na tansi kato simbatik niya patambalan na akabatan niya sa may driver na Pajero, suwalad employensya na alak. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Improvised shotgun asamsama at ginawa ng pansukisok na otoridad at abong na construction worker. Iya kinabatag nga ranto na Samuel Carig Bugayong, 42 anyos, balolaki residente na Barangay Evangelista, Balay na Tayog, Pangasinan. Sa may abong na suspect so sinikisok at impaksab ya search warrant ya impaksab na Regional Trial Court Branch 42 at Balay na Tayog, Pangasinan. Ya walay pitsa to na Abril 21, 2025 at insunggay na Republic Act 10591 makalanor at pangyaamot na illegal iya paltog.
Akumpiska so improvised shotgun ya impresenta jag korte tan si katoy sigapan na kaso na insunggay na Republic Act 10591 sa may suspect suwalad poder na tayog police station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 82 anyos si Masikan ay naresto na saray yung panulop yung puwersa na Labrador Police kay baso Pangasinan Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office, Pangasinan Intelligence Team na Pangasinan. So manangaran na Anastasio Estrada Samson, walay asawa, residente na Barangay Dulig Valley na Labrador, Pangasinan. Si katoy naresto base biskag na alias warrant yung pa-accept na 1st Judicial Region Lingayen, Pangasinan, yung walay yapit sa to na Enero 26, 2017, makalanora din sunggay na Section 5 na Republic Act 9262 o Violence Against Women under Children of Bausia. Sa may suspect, suwalad kustodiya na Labrador Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Antes tayo nung dapagadasare karuman niya balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mamalo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mamalo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 ya kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:18 na po ng umaga. 5:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambunga at mga almusal balita ngayong araw ng Biyernes.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinumpirma kahapon ng DOLE o Department of Labor and Employment na sisimulan na nila ang pagrepaso sa mga minimum wage rates sa ilang rehiyon ngayong Mayo, kabilang na dito ang National Capital Region. Ayon kay DOLE Bureau of Local Employment Head Assistant Secretary Patrick Patriwirawan Jr., ang review ay alinsunod na rin sa kautusan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ng Pangulo na binabalanse na ng gobyerno ang posibleng magiging epekto sakaling magtaas ng sahod para sa mga manggagawa. Bagamat masarap anyang pakinggan ang matatamis na pangako, subalit dapat pa rin timbangin ang magiging epekto nito sa negosyo, trabaho at ekonomiya, kaya kailangan mususing pag-aralan. Bawat rehiyon anya mayroong pamantayan sa pagtataas ng sahod, kaya ito ang masusing tinututukan ngayon para matukoy kung magkano ang dapat na idagdag sa kasalukuyang sahod ng mga manggagawa. Ayon kay DOLE NCR Regional Director Sara Mirasol, 60 days prior to the anniversary date ng effectivity ng wage order, so the last week magi-start na sila. Aniya magdaraos sila ng labor at employer consultations ngayong Mayo at magkakaroon naman ng public hearing sa Hunyo. Ang resulta niya ng wage deliberations ay inaasahang mailalabas sa Hulyo. Matatandang mula sa dating 610 pesos ay naging 645 pesos na ang daily minimum wage sa NCR matapos na aprobahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 35 pesos wage hike noong Hulyo nakaraang taon para sa non-agricultural sector. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nananatiling ang paglikha ng trabaho at seguridad sa pagkain ang pangunahing concern o alalahanin ng mga botanteng Pinoy sa ngayon. Sa pinakahuling survey na idinaos ng SWS at kinumisyon ng Strat-based Group, nasa 93% ng mga Pinoy ang nagsabi na iboboto nila ang mga kandidatong nagsusulong ng mga platapormang makatutulong sa pagkakaloob ng trabaho o paglikha ng job opportunities para sa mga mamamayan. Gayon din ang mga nagsusulong ng pagpapaunlad ng agrikultura at pagtiyak ng seguridad sa pagkain. Naniniwala naman si Strat-based President Dindo Manhit na hindi nakakabiglang prioridad ng mga Pinoy ang trabaho at food security sa gitna ng kinakaharap na mga hamong pang-ekonomiya. Samantala, nasa 91% naman ng mga Pinoy ang nagsabi sa susuportahan ang isang kandidato na nagsusulong ng pagpapalakas ng healthcare system. Ang iba pang top advocacies na concern ng mga botante ay ang karapatan ng mga manggagawa at kapanan ng OFWs, kagutuman at kahirapan, pagkontrol sa presyo ng mga pangunahing serbisyo at pangangailangan, equal access sa edukasyon, pagtugon sa impact ng climate change at pagpapahusay ng disaster preparedness. Ang survey na may 1,800 respondents ay idinaos mula April 11 hanggang 14 at may plus 2% margin of error. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kasama ang Makati-based at firm na Infinite As Marketing Solutions Incorporated sa mga inimbitahan ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones sa susunod nitong pagdinig na gaganapin sa Lunes, May 5. Sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na bibigyan ng komite ang Infinite As ng pagkakataon para pabulaanan o liwanagin ang panig nito hinggil sa umano'y questionableng kontrata nito sa Chinese Embassy noong 2023
para maglungsad ng keyboard warriors pabor sa China sa usapin ng West Philippine Sea dispute. Nang tanungin kung paano niya balak gawing mas moderno ang batas laban sa dayuhang paniniktik na binalangkas noong pang Commonwealth era, 3 aspeto ang binanggit ni Tolentino: mas mataas na parusa, mas mahigpit na mga panuntunan, at mas mataas na kaalaman ng publiko. Aniya maaari ring managot sa batas ang troll farm operators at keyboard warriors dahil sa kusa nilang pagsunod sa mga utos ng dayuhang grupo para atakihin ang gobyerno ng Pilipinas. Isang abogado at eksperto sa international law, binigyang diin ni Tolentino na walang karapatan ang troll farms at keyboard warriors na idahilan ang freedom of expression dahil ito iginagawad lang sa mga totoong tao at hindi sa mga peking accounts na nilikha nila sa social media. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naniniwala ang isang kilalang human rights lawyer na ang pag-endorso ni Vice President Sara Duterte sa mga senatorial candidates ay naglalayon na iligtas ang kanyang sarili na mahatulan na guilty sa impeachment trial at hindi pa rin sa kapakanan ng publiko. Ayon kay Attorney Antonio Odi Bukoy, miyembro ng Free Legal Assistance Group o FLAG at ng Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity and Nationalism, na ang biglaang pagsuporta ni Duterte sa mga tumatakbong senador ay nagpapakita ng kanyang pangamba na makokonvict ng Senate Impeachment Court. Ang pag-endorso ni Duterte kina Senator Amy Marcos, Las Piñas City Representative Camille Villar ay tinawag ni Bukoy ng malinaw na tangkang impluensyahan ang magiging desisyon ng Senado. Idinagdag pa niyang ang reklamong impeachment na inihain ng Kamara ay hindi isang political stunt, kundi isang seryosong kaso na may kalakip na mga dokumento. Ipinunto niyang ang 7 articles of impeachment na inihain ng Kamara ay maaaring ibuod sa 3 pangunahing kategorya: destabilization at pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos at First Lady Marcos at House Speaker Romualdez, pagtataksil sa tiwala ng publiko at malawakang korupsyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tiniyak ni Vice President Sara Duterte na dadalo siya sa idaraos na preliminary investigation ng Department of Justice o DOJ hinggil sa reklamong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation na may kaugnayan sa kanyang pahayag na may inutusan siyang tao upang ipapatay si Pangulong Marcos, First Lady Marcos at Speaker Romualdez sakaling siya ay mapatay. Ayon kay BP Sara, tinatapos na lamang ng kanyang mga abogado ang isusumite nilang kontra salaysay sa kaso. Paniniguro pa niya dadalo siya sa pagdinig dahil kinakailangan niyang manumpa doon. Sinabi naman ni Prosecutor General Richard Padulyon na ang preliminary investigation sa naturang reklamo ay nakatakdang idaos sa May 9 at 16. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, suportado at isinusulong ni Senator candidate Manny Pacquiao ang isang pambansang aumento na 200 pesos sa arawang sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ito ang binigyang diin ni Pacquiao bilang tungkulin upang matulungan ang mga pamilyang Pilipino sa harap ng patuloy na pagtaas ng gastusin. Sa kanyang talumpati sa Tacloban, inilatag ni Pacquiao ang kanyang legislative agenda na nakatuon sa makatarungang reforma sa pasahod at alternatibong modelo ng pamamahala na layunin maghatid ng tunay at pangmatagalang pagbabago para sa karaniwang Pilipino. Binigyang diin niya na ang panukalang 200 pesos na dagdag sahod ay unang hakbang lamang sa isang mas malawak na plataporma upang tuldukan ang agwat sa pagitan ng paglago ng ekonomiya
at kalidad ng buhay ng mga manggagawa. Bukod sa dagdag na pasahod, nangako si Pacquiao na maghahain at susuporta ng mga batas na magtatatag ng mga wage board sa antas ng probinsya upang masalamin ang aktual na kalagayang pang-ekonomiya sa mga rehiyon. Panukala din niya na magtakda ng regular cost of living adjustments at magbibigay ng insentibo sa maliliit na negosyo na sumusunod sa makatarungang pasahod. Kailangan ng batas at pamahalang marunong makinig at kumilos. Hindi lang pangako kundi batas na may puso para sa manggagawa. Iyan ang bagong Pilipinas na ipaglalaban ko. Ayon kay Pacquiao, iminungkahi niya na ang pagbibigay ng tax breaks at access sa pautang para sa mga micro at small enterprises na nagbibigay ng sahod na mas mataas sa minimum at may maayos na benepisyo para sa mga empleyado. Balak niyang tawaging inisyatibang ito na Pusong Palaban, Gawang Palaban, isang reformang pambatas na may direktang epekto sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga liblib na mga lugar sa bansa. Ang paninindigan ni Pacquiao sa karapatan ng mga manggagawa ay base sa kanyang sariling karanasan. Sa edad na 14, lumuwas siya ng Maynila, namuhay sa lansangan, nagtrabaho bilang construction worker at tiniis ang gutom upang makapagpadala ng pera sa kanyang ina. Ang panawagan ni Manny Pacquiao para sa dagdag na 200 pesos sahod ay hindi lamang pangako sa kampanya. Ito ay tanda ng kanyang taos-pusong dedikasyon sa pagtatayo ng isang bagong Pilipinas kung saan walang manggagawang maiiwan. Bate sa sariling karanasan, tumatayo si Pacquiao para sa mga Pilipinong manggagawa na naniniwalang ang makataong sahod ang pundasyon ng tunay na pag-unlad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Biyernes. Oras po natin, alas 5:31 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na mga kapaborito. Alas 5:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced
Diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:36 na kabuwasan, patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama hanggang alas 7 ng umaga. Good morning, Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Aha. Araw ngayon ng Biyernes, pizza 2 sa buwan ng Mayo 2025. Samahan niyo po kami hanggang alas 7 ng umaga sa pagtalakay sa mga issue, pagbalangkas sa mga issue dito lamang sa ating palatuntunan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. At kung mayroon kayong mga gustong iparating na hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, bukas po ang aming linya dito. Pwede nyong tawagan o kaya pwede kayong mag-text sa 0939-100-9931 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. Pwede rin kayo magpadala sa Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Pangasinan. Na live po tayo dyan. Ayan, at mapapanood din sa YouTube, Oras alas 5:38 ng umaga.
Dumako muna tayo sa magandang balita dito sa lungsod ng Dagupan, kapaborito Errol. Dahil libo-libo ang dumagsa sa Bangus Festival Street Party sa Dagupan na hindi napigilan ng mahinang ulan noong gabi ng Abril 30 ang libo-libong katao na nagtungo sa Divinesia Expressway o extension sa Dagupan City upang makisaya sa kalutan at dalan at Bangusan Street Party, ang isa sa mga pangunahing tampok ng taunang Bangus Festival. Bandang alas 5:30 ng hapon, sabay-sabay na sinindihan ang humigit kumulang 1,200 na magkakakonektang grill o ihawan kung saan inihaw ang may 25,000 na pirasong sariwang bangus at certified na Dagupan bangus, pati na rin ang mga longganisa, baboy, baka, karabip at iba pang gulay tulad ng talong at okra. Kasama ang kanikailang dalang kanin, lutong bahay na ulam at inumin, nagdiwang at naghapunan ang mga kalahok sa grilling, kabilang ang mga pamilya, magkaka-opisina at mga kasabi ng iba't ibang grupo, kasama ang kanilang mga panauhin hanggang madaling araw ng Mayo 1. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Brian Cua, nagbabalik na kongresista si Manay Gina de Venecia, si Congressman Toph de Venecia, andyan din si Milpitas City Vice Mayor Gary Bardillo, isang espesyal na panauhin ng lungsod, at si Congresswoman na tumatakbong Senador Camille Villar at iba pang lokal na opisyal at personalidad ang seremonyal na pagsisindi ng grills. Kasama rin sa mga dumalo sina Brian Poe, anak ni Senador Grace Poe, at mga kinatawan nina Senador Bong Revilla, Francis Tolentino at Risa Hontiveros. Bagamat umambon ang bandang alas 6:30 ng gabi, hindi naman nagpatinag ang mga excited na Dagupeños sa kanilang salo-salo kasama ang kanilang mga kaopisina, kapamilya at kabarkada. Ayon sa Dagupan na pulis, mahigit 400 na pulis ang idineploy upang tiyakin ang kaayusan at seguridad sa selebrasyon na mula sa initial na 5,000 katao. 50,000 kamo? 50,000 na katao. Umabot ito ng 60,000. 600 na katao. Ang kabuuang dumalo habang patuloy ang kasiyahan na sinamahan ng pagtatanghal ng mga kilalang banda at artista sa 6 na entabladong itinayo sa kahabaan ng expressway. Umabot sa 600,000 ang kabuuang dumalo, kaya naging blockbuster ang iba't ibang stage na may mga nag-concert na sikat na mga banda sa Pilipinas, at talagang dinayo hindi lang ng mga Dagupeño kundi pati na rin galing sa iba't ibang lugar ang kasiyahan sa 2025 Kalutan Street Party sa Dagupan. Talagang hindi 600,000. Hindi makahulugan ng karayom from end to end ng De Venecia. Diyan sa may New De Venecia yan, di ba? Yung mga stage kasi sa halfway. Sa halfway, ayan. Doon sa pagbaba ng tulay. Meron ng umpisa dyan, doon sa rotonda. Hanggang doon na sa dulo ng De Venecia papuntang Lucaw. Yung halfway naman na sinasabi ko, dyan nagdadagsaan dahil dyan naglalakad yung mga tao papunta doon sa may venue. At talagang hindi mahulugan ng karayom sa dami ng tao. Bagamat umambon, yun po isang blessing. Ano yun? Yun po isang blessing na patak ng pagmamahal galing itaas. Pero huminto rin yung pagpatak ng ulan, at tuloy-tuloy ang kasiyahan hanggang madaling araw ng Mayo 1.
talagang napakarami ang dumalo sa naturang street party. Itong Kalutan Dalan dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya't congratulations sa mga bumubuo, yung mga committee na bumubuo dito sa naturang Kalutan Dalan street party, dahil napasaya ang 600,000 na katao na dumalo. Approximately sa ayon sa monitoring ng PNP Dagupan. Ayan, at maayos din, walang mga untowards incident na naitala, kaya't very peaceful, napakaganda ang nangyaring okasyon, na ito ay connection doon sa ginaganap natin na Bangos Festival dito sa lungsod ng Dagupan. So congratulations po sa inyo, mga lahat ng tumulong, nakilahok sa naturang okasyon na yan. Alas 5:44. Ay, walay Kalutan Dalan na Bangus Festival. Nan silibra mo manayakin nagtalabat alikas. So dito na barangay Anulid. Ay, Anulid. Isaw Festival. Isaw Festival. Abalak at sa antakya isaw labatot dito na barangay ken San Vicente. Hindi jayat kinay. Dumatan balak festival. Aman pistiman may jad San Vicente piste. Ay balit jad kinay barangay Anulid festival. Dito barangay Happy Isaw Festival. Barangay Anulid kanto kaya't isaw yung yung aman atan may lamang lobo na manok. Ang isaw. Kanyan pista damot dito da Anulid actually. Kanyan pero isaw ay kino dito kasi Isaw Festival siya nang kunikakalo da hotdog. Hotdog. Hindi siguro nalalaok mo la. Ay nalalaok la. Nalalaok latan ta simpre. Hotdog. Pero karaklan to siguro isaw. Pork barbecue. Wala ramay chicken barbecue. Mandudumalan barbecue ya. Walay banana queue. Ingkalota yelo. Ilo lang mo tayo, di kalo mo tayo ilo si Ren. Kanyang congratulations ditan. So pala may kapitan ditan, lingwanang kula. Si kapitan nakin. Kapitan Muyargas. Muyargas? Anulid? Alawan kinaman, malabago mga aldan si Muyargas. Yan, nalilingon ng kulari, officialis dito. Duga. Si Kapitana Muyargas, Jed Kiyon. Malabago mga aldan. Jed, Anulid, si Kiyon, Ryan Klata. Dito kagawad? Ay, kagawad man. Kagawad si Ryan. Ay, si Katumamikin, pagani-gani, di ba? Pagani-gani. Yeah, konsihal. Klata. Klata, basta Klata. Kapitan Klata. Nailingonan ko lang kapitana ditang kasi. Okay, at sila ay nagdiwang ng isang masaya daw. At siyempre, anong nang kumalante, so litrato dyan Facebook ay Facebook labat. Imatin matsikyan si Mayor Mark Stephen de Venecia Mejia. Imatin si Katulabat. So bimatin Ako anong nang yara may arom. Andi na arom mamatera siguro sa tanya ken isaw festival aditab mangaldan. Kanyan pistarad tamanaya. Congratulations at sa tay pistayo. Okay, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig. Si Mapandan Mayor Carl Christian Biga na busy sa ngayon dahil papalapit na po yung
eleksyon. Although na diyan sa Mapandan wala namang bigat yung kalaban niya. Kumbaga kon lang, saling pusa. Yung kalaban niya. Talagang ako naman ang sinasamahan ni Mayor Carl Christian Viga yung kanyang mga ka-line up na mga konsehalis, mga inconvent. Lahat ng mga inconvent nasa kanya. Kaya't nagkaisa sila dyan sa bayan ng Mapandan. So, ang ginagawa ng mga ka-line up ni Mayor Carl Christian Viga pupunta sila sa mga kabahayan, house to house ang ginagawa nila, every barangays. Araw-araw yan dahil hanggang May 10 yung kanila, yung campaign period, Kapobrito Errol. Yung kanilang pagkakaisa talagang napag-usapan naman nila yan na wala nang wala nang hatian sa labanan. Kumbaga, ang ibig kong sabihin dito, hindi na mahati yung grupo. Correct. Nagkakaisa. Nagkaisa na sila. Siyempre nandyan si Councilor Freddy Pinuriar, si Councilor Alicia Mariano, Councilor Hilarion Morales, gawin din si Councilor Brando Quinto, si Councilor John Erickson Paraino, nandyan din si Councilor Jim Castro, at gawin din si Councilor Ronnie Rebilla at Councilor Melvin Gerald Ranas. Yun po yung nasa line up na mga councilor under sa line up ni Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, Pangasinan. Siyempre yung mga masisipag din na kasama ni Mayor Carl Christian Viga diyan sa Mayor's Office sa pangunguna ni Sir Felix Domisilio. Magandang umaga, Sir Felix, si Dr. Felix. Na talaga nga namang pag may mga na-encounter na problema o humihingi ng tulong o advice, sa opisina niya pa lang, sa presensya pa lang ni Sir Felix, nare-resolve na. Bago pa man makarating yung problema kay Mayor Carl, problem solved na pag si Sir Felix ang nakausap nila. Ayan, si Sir Darwin at si Sir Jeffrey. Si Sir Jeff, good morning po. Good morning. Sir Jeff Aprasaldo. Madam Sheila Pinulyar, good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ganon din, good morning kay Mayor Dong Kalugay ng Sual, yung Kalugay Million Team. Although na dyan sa Sual may naiparating na balita na meron daw magbibigay ng malaking halaga sa mga botante, kung gaano katotoo. 10,000 bawat botante. Alam mo, hindi na kailangang magbigay ng gaano kalaki kung ikaw ay gusto ng mga tao. Bakit mo bibilin? Kung ikaw ay gusto ng mga tao, iboboto ka nila. Bakit kailangan mo magbibigay ng malaking halaga? Ibig sabihin, binibili mo yung kaluluwa ng mga botante. Diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kung sino man yung kandidato na yan, na sinasabing magbibigay daw ng 10,000 bawat isang botante. Grabe. Ilan ba yung botante diyan sa Sual? Ang alam ko diyan na less than 40,000. Pagpalagay natin na 30,000 kamo na lang. Kung 30,000 sa 10,000 na botante, bawat isa, magkano na yun? 300,000. 300 million. 300 million. Saan kukuha ng 300 million yung kandidato na yan? At saka kung sakasakali na merong siyang 300 million, ibubuhos niya yan sa bayan ng Sual. Pag sakaling nanalo yan, anong gagawin? Anong gagawin niya? Yung mga ganyang kalalaking papakawalan na pera. Di ba? Pag nanalo yan, walang ibang gagawin. Paano iisipin kung paano babawiin? Kaya nga ibig mong sabihin, gagastos ka ng 300 million na wala kang pagbabawian man lang,
So yan la, yan ang kuwan natin na dapat na alisin natin, yung ganyan na binabayaran yung mga tao ng napakalaking alaga. Although na ang COMELEC, Commission on Election, ang sinasabi nila bawal ang vote buying, pero grabe, massive vote buying ang nangyayari sa Pangasinan. Yung isang pinapanood ko kanina, Barangay Kagawad pa yata, yung pinagmamalaki niya yung bagoong na may kasamang bigas at may litrato nung nagbigay. Di ba ano yan? Bawal. At saka pinapakita sa social media yung bagong, sabi mo sabi ng yung nakatanggap ng bagong tingnan nga natin kung mayroong 1,000 dito sa label ng bagong, sabi niya. Tanggalin natin tong label ng bagoong. Kasi sinasabi nila merong 1,000. Ang nandun sa litrato, magkatandim, magkasama. Aywan ko kung magkasama sa higa. Yung maling leader na dilata. Yung mga pinamigay na dilata. Sa kwanto may sakoy. Inubakan to lang. Tas siyempre, wala may loko-loko lang, kinargaan dahil 1,000, may loob. Hindi, pero wala mo to, yato mo to. Na wala may video lang te. Ang piano wala mo, yato Hindi, tamin ng video lang te. Inubakan to namin, may walat arap to. Ya inter da sikara, kaya ba'y arami anak to siguro, basta sakay pamilyara. Natan, angga po inal mo hanggan Anton Kalasi kwarta. Di mambuisit ira. Kababatat manaya. Inala jamay kini, may sardinas Anton la jamay meatloaf Balang lara. Ame wala tarap to dilata inuubakan ton amin. Agtulaan no din diman may meatloaf. Di sigaw to la. May kin. Pangkakamusan to la, lokasan to namin. Tabi nang tatumad kunggitan sa may sardinas no inerdiman. Ninyo patanawa. Atanay gagawin yung ginagawang ganyan, di ba isang pang-insulto yan sa isang leader? Bakit na nila iniinsulto? Dahil walang nagawa ang leader ng Pangasinan. Yun po ang kasagutan dyan. Bakit ka binabas bakit ka inuinsulto sa mga social media? Dahil walang nagawa mo, di ba? Alam mo yung isang motorcade na nagpaulan ng chichirya. Di ba? Si kwanto may komentod sa may aman niya ginawa to timat ya manok. Anta may manok, yung buntok kay maisat kin. Kaya namin tuktukan dan tampon. At siyempre, kin man parada man, motorcade man, larad karsada. Di anti-gawan da, dukdukon damot. Correct. Diba, ginawa naman nilang manok yung mga tao. Wala na may, nung kuda kiningan, may jad post daw, mismong, may mismong social media account da, si Kwanto, grabe naman kayo. Kanto, ken, may uban, dada sa may kinda. Ginawa nyo kaming, yung, mahirap na nga kami, para kaming, namamalimok sa inyo. Chichirya ang binibigay ninyo. Ninupatan niya kindawa. So, ibig sabihin, angga pulay respeto da, angga respeto la, nasaray Pangasinense, ed sayay pulis, yakayurong ed Pangasinan. Talapod, angga pumot, suni paningning to, agawan tong programa, tam proyekto, medyo jurad labat. Ipusto sa proyekto antaaman at ginawa at sa may past administration nang nangmutan niya kalukuhan tumatawa. Okay, magandang umaga sa dyan sa Bimalay ang team sama-sama. Si Vice Mayor Team Sam, si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario ang pagbabalik na mayor ng Bimalay. At ganoon din si ang pagbabalik na Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Good morning team. Sige, mag-exercise muna tayo. Take it away, engineer.
Ni Talara, Watanlara, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga sa Team Patak 10-0 sa bayan ng Kalasyaw. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Councilor Elias Villanueva, 14 Maswerte. Councilor Give Me 5, Jose Loresco. Test mic 1-2. Test mic 1-2. Councilor Mike Season. Telpag mo may space ditan. Ha? Telpag mo. Niman. Hey, Team Manol. May Manol. Number 4. Councilor, soon to be Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar. Councilor Manny the Twin. Councilor anong manang kulingaran tulawari. Councilor Artisan Soriano. Ay, si Councilor Soriano. Ayan. Good morning. Akin ito si Vice Councilor Nestor Gabrielio. Good morning. Si Councilor Habardani Messina. Good morning. Down din sa mga outgoing Councilor Gerald Especial. Official Manaya. Si Servisyong Espesyal. Si outgoing Councilor Paige Tebera. Good morning. Walang iwanan, magkaisa Team Patak 10-0. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue na ating tatalakayin dahil mayroong pinarating sa atin na kapaborito Errol na mayroong isang lasing na lalaki na dumalo sa meeting di Avance ng Mejia Sordilla Team. At nagsisigaw doon sa meeting di Avance. Mamaya talakayin natin makalipas po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123 API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall Local District Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery AB Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at Holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at Holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan.
Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subok na Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ma. Napagmon ituloy Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, utusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyuyag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1
Wang FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:08 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Saraya nakalupyada sa iyang programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktirunin ko rati magtipangasinan Dennis Muharis at gawin din sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Uy, good morning nga pala kay Kapitan Saldi Bauson. Ay, dyan sa may ng barangay Macabito, Kalasyo, Pangasinan. Malapit na yung pista mo dyan. Bukas. Bukas. May 3 ang kailang barangay pista dyan sa bayan ng sa barangay Macabito, Kalasyo, Pangasinan. Talagang makuli-kuli si Kapitan Saldi Bauson. Ngapoy ni Bagada at ingkatuon ng Kapitan Saldi. Ken amay noon to may aning nang mula ninsaman, ianggad natan Saldi ninsinsya. Kanyan na maganon asinggaran. Ang gano ken amay ilututulot paldoan to na itartud sarame mangkakaukulan ng patam bataw. Kanyan na Ken, Jerome, tawag ka lang tawag. Kanyan na si Kapitan Saldi at Ken, may matulong lawas itan. Idadayaw dalang timay kini, may agaw no panag-alay basura, siyempre scheduled itan. At nobilbilang at ang gapoy available. Driver sikato mismo man drive. Sikato mo kay badan amay ken ulad kab kaabungan niya man hakot na sarte basura. Nino pa itanawa ken tumat. Si tumat ta siyempre sa kwento malante ginampanan ko tanay nilobang ko politika di public service sugaw ko kanto. Man service barangay kwento mat. Tatutan si Kapitan Saldi. Kanyan na matalag yara to untan ira ya elected official ya si gagawin da at may pangkamaungan na barangay da, pangkamaungan na bali da, pangkamaungan na syudad tan probinsya ng bilang matalag yaratan. Uy, alas 6:11 na kabuwasan kagabi, oras ng alas 9:45 may nag-interrupt daw sa meeting di Abansi ng Mejia Sordilla Team. Ang meeting di Abansi, kapaborito Errol, ay ginanap sa compound ni former barangay Kagawad Walter Permison, anang barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan. Itong si Paul Hulipas, na asawa ni Rosalie Hulipas, na empleyado ni Mayor Buna sa munisipyo, ay nagprovoke daw. Magano. Yung lalaking lasing na nagwawala sa Kokos, tama ba? Tama. Kokos ni Mejia Sordilla Team. Biglang nag-interrupt. Biglang nagpo-provoke. Biglang nang laber-laber. Ngayon. Ay ang tingalan to. Paul Hulipas. At may abila may asawa na Rosalie. Sigurado ka? Sikato may pasabida. Asawa to tayo Rosalie Hulipas. Wala munisipyo. Ya empleyado. Ni Mayor Buna. Munisipyo. Okay. So, habang to tayo Mr. Hulipas. Okay. Habang nagsasalita daw, itong si Achi ng Mangaldan, si Rosa Flores, dumating itong si Paul Hulipas na nasa impluensya ng alak at nagsisigaw. Ang sabi daw, kulaan tutay, pangako yun, ospital. Kunto. Mong taga imubat, ang gapoy imubat at sikato. Pero ang ginawa ni dating Kagawad Walter si dating Kagawad Walter
Medyo barang may kinto ay aming si Kagawad Walter ang sabi niya ang ginawa niya inilayo na lang itong si Paul Holipas inilayo doon sa Binyo. Ngayon ito. So yung ginawa niya kasi na pagsisigaw unang-una private yun. Compound di private, di ba? Private. Pwedeng kasuhan yan ng trespassing. Di ba? Ganun yun. Yung isinisigaw nitong lasing. Siguro maumawan mo lahat sayang kabuasan siguro. Lumandaringal si Rosalie sa asawa to. Ang tawag dyan 0939-1009931. Tapi linawan me ayan na yung kagawa at talagang agawa kalabian. Inyala ay baka ang tatutay asawa to ay empleyado ng munisipyo no antoy sungagnguro akinat ang gapote hospital. Lante o niya isukintutan. Okay. So sa ibabaga to lante ang hospital ko lang punto to hospital. Okay. So at hospital kasi tuaya atan at imbaga anan Vice Mayor Mejia ng 2022 aguman natan lapod si katulante Vice Mayor na makapain-implement si Vice Mayor makagawa na project sa Vice Mayor. Yung naipaliwanag na yan na matagal na na ang gagawin sanang hospital na i-convert ay unang-una yung infirmary. Di ba? Nalalagyan ng mga karagdagang equipment, mga doktor na manggagaling sa Region 1 Medical Center. Agto gabay ng mayor. Lapod? Lapod sa imang benepisyo, siyempre, si Vice Mayor. Pero agto ang tabalat niya si katot mayor. Di ba? Diba? Yan yung Mr. Paul Holipas, yung pinagsisisigaw mo habang ikaw ay lasing, yan yung sagot. Ako lang to tayo hospital ka mo. Kumadwa ni may hospital ko mo niya para dito na inyalagilad mapandon. May bukas. Yung may bukas center. At may bagong urgent care ambulatory services. May malad mapandanay. You're supposed to be jad mangaldan itan. Tas katutan ko mo sa sangkuna niya balay lapulanti ta at amalante at inlakad itan ng Regional Director na Regional Medical Center Dr. Roland Mejia at Department of Health. Natan sa Department of Health tan representative tan say representante na Regional Medical Center limara at bali na mga dan awit-awit datan so memorandum of agreement atan at ipanungnang imparesibe ay kinan mayor agtugabay ng mayor dinisigard tutan iyamuwa apaknaan jadbaetan na munisipyo na mangaldan tan sa Department of Health yaman palagi era nasatan so bukas center pang kamaungan nasaray umbaloy at bali na mangaldan. Natan si may abuak ipaliwawam itan at si asawama Rosalie. Pero nagtantaman ng Rosalie wala tungtungan at bagay mayor tan sa DOH. Tas ibabaga to lang tinan mayor met kuno medyo may ang ibagad si ka sure asawa ng Rosalie. Siyempre baga to asawa to kasi baka mamaya asawa ng Rosalie baka mamaya kapiliduhan lang asawa niya linawin dito. Ngayon yung bukas center siyempre ang sinasabi ni Mayor wala namang pumunta sa akin kung sakaling meron yan sa Sangguniang Bayan doon sila makiusap okay sa procedure ditang kasi Mayor manong oras ka mo ala kasi limam ken tuwamatso in kagawa unong sa may paliwawa daratay kinay akatong tumid Region 1 Medical Center
say ibabagatulantin wala tan Sangguniang Bayan. Which is correct. Sangguniang Bayan sumiter na sa may authority at sa sika. Pero antes iaratan niya ulit Sangguniang Bayan si kaniso duplugenda no gabay mutan o ande. No gabay mo, okay, si Sangguniang Bayan instrakan mo o ularan Sangguniang Bayan tinidan mo laray authority o ulan Sangguniang Bayan na representante magawaray resolution dandaka na sa may authority to enter into a memorandum of agreement between aman amay Department of Health Tansay Municipality of Mangaldan represented by Mayor tas kamalantin Mayor. So jad maganon tungtong atan community walay imabuloy ditan lalo lat sikat leader na baloy ya say agawatan ko ya say panlingkor mo tadsari kabaloyan tayo mang kakailangan ang gaputan kumun ano na mo may asawa to may empleyado nan uyag agtuan tayo sa ngagnguro ilante kanyan kokos ni nakin kokos ni may umbabati ka Mayor Mat na doktor di ba? Kanyan si katutan susamay kagawa talapod imo naman kasi susamay political interest nan Mayor Buna nensaman so amay pangkaukulan na saray umbalay untantutan say antan ng Mayor Buna at dyan saman niya panggawa kumun nasatan niya bukas center at bali ng mga aldan at sa babagatulante sa kredito ula kinan Vice Mayor Mejia akini anta si kay Mayor di si kasudayo da ta si kay Mayor inaprobamutan diba untuntutan siyempre watan latan aganta no sipay may babagay katuan di tanay singa si babagam lanti at angga pwede malan at sisika angga pwede malan wala man bilang itan ulat sa mga bayan angga pwede may sakay statement to angga pwede walang wala naman yan ayos ka tulante no atalat wala bilang medical practitioner kanto makuno alangan na agko abulo yan ko kanto hugas kami mo lante lisin baga tama yung baga to lante si katutan susamay atan natakapos sa tanawad pa Facebook wala sa akin wala sa may Facebook page na mga aldan itan yung baga to so binalansin milabat sa sitwasyon at ating tanagagi at agad tanib mga aldan sipay may babagay katuaan aliwan sa may katuaan pero no ningnangan mo say Region 1 Medical Center bilang si Karamot Lantiso sa may ang ipalamaan sa Department of Health makaulay yaman anap na saratay binalaybali ya pangilagnagan na sa atay bukas center si panangaro na sa Mejia Lanti wadtan kayang gabay ito una-unaan kumon yan ay dan na sa tay bukas center si Mangaldan tatagaratan ng Mangaldan bilang isang practitioner na tay abig laman Dr. Lanti kato sa kaya priority to at programa to atay abig laman hospital patambalan tambal tan ararati libreng check up o di ba diyan nangyari yung may medical mission na pinapahinto ng mayor Lante di ba medical mission na Region 1 Medical Center tan si Vice Mayor Mejia pinatunda wala minsan di man baluarte jad kampo ng Joel Meneses ginawa may medical mission nilike yun empleyado wala kay batong pulis private property latan private property sa iwatan iraya doctors tan nurses at di kalibre mat iarata nanlapura at Region 1 Medical Center mantatrabaho ra at Region 1 Medical Center insa mo anapon antore anapon dagsaraman niya doktor ano po mo re dokumento siya kaya maanap na dokumento Mayor Buna siya ka si kakase
at atagay sa position mo at gobyerno ya ana pumura nasara tay untan lara ya dokumento pinaratan no sa gobyerno suman gaway programa at gobyerno mo dapat marlas diba Department of Health tan gawa na sa kaya dyan loob na sa kaya baloy supposed to be sige labat suportahan mo ni Ingon. Siyempre, diba? Kailangan nyo? Upuan, mga lamesa, kailangan nyo ba ng para makapagpa-prepare ako ng merienda nila o patubig man lang. Magkumon, bilang sika at leader na balay, ikikinong ka, sika at leader na balay, nakaukulan, yawadtan kumunmet, so may suportam, at saratan niya programa, wala ratan niya unduplog, undapo at say balay mo. Agmura ang peran sa gabay mo kasi may harangan mura yagyan na makapan medical mission. Ang gano sara may pribado nalapura da Amerika tagara mangaldan gabay da mampa medical mission. Harangan mo nira akin antum nato rason akit harangan mo yaratan niya pangkaukulan nasaray umbalay ditad mangaldan politika politika tan dati agyo po politika tay abig laman isit aside yorate politika isit aside yo laporta say puntos at unlad kinan Vice Mayor Mejia o legawan to para da kabalayan nyo tan agtugabay anto kinay hindi sigawan to sabayan to la anya ay sukintutan anto sigagamtan mo akin at umbatik ka sa tanyo posisyon manlingkur di ba anto laban itan supare panlingkuran mo kabalayan to supare akautangan mo linawa ari to supay balasan mo natan ari to sintututan aliwan sa may at sa te pansisiblo yun at sa te programa na Mejia supay siniblatan to totoo si katutan kanya na ay ipawiltan saya si Mr. Paul Hulipas ya asawa ko no anan Rosalie Hulipas empleyado munisipyo alagar mo yaman mayor si Vice Mayor Dr. Mark Stephen de Benicia Mejia tanong si katuso nagmalo ya mayor no agtuta nagawaan di mamula hosigahan natan kasi at Vice Mayor si kato aga maka-implement na untanlaran aramay programa aratay proyekto taaliwan si kato yung mayor no si kato lay mayor na no agay malagitan di mamula hosigahan ulante untan tutan kanyan ang piano na si kato nagmalay yung mayor imalagi ito hospital ibabagamay ang piano si kaso na unaan yan na panlingkuran sige good morning at saray listener tayo si Jerome Antinorio at miss ko maingungot la apuro ang tuta ng Jerome ang po kung nabasa ibabaga to jay manaya buraraga basan ko lang natin ngaran mo Jerome Antinorio Portek Bugalyon Pangasinan good morning Edsika Jadda Saray taga Bugalyon mat good morning si incoming mayor Jumel Anthony Ignacio Espino anamit ayan tutan sa programa to tagline to untan tumat sa may ka-tandem tumat si incoming Vice Mayor Madriguera Benji Madriguera good morning tan amin daray walad line up na Espino Madriguera team good morning mo tadakinan Mayor Priscilla Ignacio Espino mother knows base dakilmat so sara may agawaan to at loob na sa tay administrasyon to ay aparikatura so taga Bugalyon na iter to sa pangkaukulan na saray tay taga Bugalyon
kanya ni nararo dare Espino di Tanit Bali na Bugalyon. Walang ano yan. Walang sino man ang makatatapat. Correct. Sa serbisyo at pagmamahal ng Espino. Nante. Kanya na si Kondare taga Bugalyon, pansyansyan tayo. So Espino at Bugalyon, lapod tested la, aning nung tayo, sundugan serbisyo, manlalapod saray, pamilya Espino. Untan-tutan. Good morning, Matt. Kinan former governor si Katos ang itar na samay transformation at sa luyag na Pangasinan. Kanyan sa Pangasinan at from number 34 nansaman antes siya unyorong si Espino number 34. Pagmaliw ito ya number 4 kumapat at saraya pa provinces. Ano ka nalilingo? 86 provinces at interim bansang Pilipinas. Number 4. So Pangasinan at sa may administrasyon. Malapit na magna number 1 na kanya na atan niya siot tan kuli nan former Governor Amado Tutan Espino Jr. at nanbungatan at sa tay panangitar da nasara tay awards era yung manlalapod sa ray nandurmaran ahensya ng gobyerno sa si Kuandalante Pangasinan number 1 si Gubama at talagang may ginawan to kanapugan mo tapyan sa empleyado at respetado respetan high moral at gana siyempre noon tan so leader ganaduran man lingkod at saray totoo correct pinasimbalo tura so sara tay government buildings era pangkayarian na sa probinsya pinarakop to so sa tay 14 government hospital run by provincial government nagmalayutan niya ISO certified. Kanyan aratan niya ginawa ya kamaungan na sa Espino at aratan at timmanib at sari kapuspusuan na sari Pangasinense. Kanyan na nasumpal Espino sa pandutungtungan talagang agda isalat da gano ang tute iter na yan na sarara may kalaban del politika ang gaano balag kwarta ni kanyan ang gaano sunggayan dalatay luy bawal sumangiter na anto kaman gagawon da para labat si karaet manalunggaring ya agamat abulo yan asaray totoo mo kanyan lang nan asumpal so termino nan dating Governor Amado Tutan Espino Jr. at sa may 2016 at sa simalat sa may anak to si Governor Amado Pugi Espino III ni pinarakap to may inarumantura so saratay pasilidad minintinto tan impatuloy to raman so ginawa nampisaan ng amato si former Governor Amado T. Espino Jr. Dyan sa Tanlanti at delegya kayo niya gobernador si Gubpugi at talagan siya may ginawa to kanipuigan mo bilang ama nasa Pangasinan. Mayamay so sara may programa to ya ginagawa Pangasinan pakatulong at sara Pangasinense may apinawiran na pinabangan ya programa proyekto kanya nan sa totoo ula sumasalita correct kanya nan sikato at Kimatlante may nampainawa ya taloy taon insan mayamay so sara may uulad sa sikato mo kumbinsi ya kumunong pawil kayo Gumpugi at Pangasinan ipawilyo tay ibalik ninyo ang sigla at dangal ng Pangasinan ito iba ng Gumpugi ay tinit pantuntungan tayo politika konto ng saman tanisisyak at manenjo nit sayay kinay konto pamilya kay konto
Yang gada amay manasinggarlatan susatay kilante filing. Amay la susara may ulad si sikato. Ya kikeruan da malanti pati ramay yan aramay iniikal. Provincial government ren empleyado at sikara at dimuplog at kinanggupugi ya gob no kayo unlaban si pasiren si ilalo mi Pangasinan kwanda si pasiren si ilalon mi kanyan atalante sakripisyo nandesisyon so, pero ato siya man desisyon balat in konsultato da pamilya to in konsultato tagma nayari man di desisyon na may bukor to in konsultato da pamilya to yang gad sa may kinla filing la di man la talapog karumat lanti nasare Pangasinense man sakripisyo ak kunto sikatutan aso kinto man sakripisyo ak sakripisyo so lamang ko isakripisyo lamang sa pamilya para say inaraw tayon probinsya na Pangasinan ang tantutan kanyan sa aton sakripisyo kumun nipagmat ya atan et tumangan na saray Pangasinense aratan yung karauyo nakaukulan ipanang nang iyo pigpigaran agaw mo la correct yasatan 10 days natan niya 10 days ipanang nang iyo correct so talagang panangaro yung udluyag na Pangasinan no talagang inaro yung Pangasinan aro nyo matsirin si Gugpugi tan ipawilyo bilang gobernador na si Luyag na Pangasinan. Okay, alas 6:35 antes tayo panondapag sa karuman niya balita impormasyon sa issue wadya ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang iren impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibala!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito, Basista, Paborito, Binmale, Paborito, Bugalyon, Paborito, Labrador, Paborito, Lingayen, Paborito, mga Tarem, Paborito, Tandiyan Urbis Tondo, Paborito. Kaya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:41, nakabuwasan pa yung patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Actor yung lingkod, ating magtipangasinan Dennis Muharis. Diyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ayan. Good morning nga pala kay Mar Pascua. Ayan, good morning. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkup, Calasiao. Magandang umaga. Majina Kurda, morning idol, sabi niya dito. Ganun din si Paing Palos. Good morning ka Dines at ka Errol. Ganun din sa iyo. Jose Kines, ayan, good morning po. Si Marlito de los Santos is watching, good morning. Evelyn Flaminiano, morning sir, sabi niya. Lisa Sim, good morning po. At itong si Lisa Sim, ito yung pamangkin yata ni yung tumatakbong mayor ng Dasul, si Baby Nakar. Ayan, asawa po ng tumatakbo rin na Vice Governor under Espino team, si Noel Abilia Nakar. Ayan. Ay, good morning nga pala sa mga MST boys. MST. Oo, basta MST. Oo, wadyan ako no dagupan si Sernok.
Nandito daw sa Dagupan si Sir Noc Clotario, si Arnel Negro Perez, si Raymond Alibok Bautista na Tumling, Malasiki. Ayan. Yun. Good morning. Dito kayo sa Dagupan pala. Ayan. Good morning po. Good morning kay Ninong Jerry Peralta, tsaka kay Big Boss Milo. Sir Milo, good morning. Ayan, yung basta Boss Milo. Yung Boss Milo Manangaro. Yung chocolate bar. Chocolate bar. Wala tang bibilaan. Okay. Sige. Wala may wala may ni palapag mo ni man kapaborito Errol. Saya ay si Senador Manny Pacquiao at mangisak lang na lay at sa te ka Romanya sweldo nasaray obrero o sarate manggagawa. Agtuanta mo wala ikin na existing law. Sige ba ito 200? Siguro may salasos ang po ni man. Ang po ni Pigala ba may inaprobanda 35 pesos. Pero wala matsuok yan kinumpirmamat na sa Department of Labor Unemployment o DULE ya gapuan da latan so ken pan repaso sa tay minimum wage at pigaran rehiyon at bansa kabiyahan irepaso data gabay da balon la ya unong dakinan na Duli Bureau of Local Employment Head Assistant Secretary Patri Wirawan Junior sa tanya pan-review subasi sa gangan ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior. Diyan sa atin niya palapag to at na Presidente Marcos at agawatan at sa may 123 ya anibersaryo na Labor Day jad SMX Convention Center jad Pasay City yung kuhanan Presidente at timbangan simbangan so gobyerno so sa ating posibleng epekto to niya naman bilang itagay sa sweldo na saray trabahador. 123 anniversary. Antak 123 api. Dumaman. Party list man. Okay. So marikap tada kinmat may dedingalo na sa gobyerno so ay na saratay obrero. Pero si kwanto malanti balansiyan ta siyempre may epekto na satay ekonomiya at bansa aratan na ram obrero at sarate pribado ran na company ara establishment kontura at babalansin dalan dito si karodang malanti may kuwan mo 100 piso uminto kada agaw. Additional. At sa may minimum wage siya. Pero si Kibalet, si Pacquiao 200 private. Which is dugamot. Okay. Then ararami private. Okay. At siyempre at ang babalansin din na mo. Siyempre ang ekonomiya na anim piano napiktuan ang piano napiktuan matiyara ti trabahador naman kapot yara man niya company umantutan kanyan babalansin da maong kanyan tawala man lang ti so sa may ken natandaan mo wala man so dati pangitagilan ng saman dati 610 at ginawadan 645 piso. So minimum wage may 35 pesos hike. 35 piso. Tagito. Yasatan at inaprobamat na si Regional Tripartite Wage and Productivity Board. May imbaga may 35 piso. Ya uminto na sa ating sweldo kada agaw. Kanyan si sweldo na saratay trabahador manlapod sa may pangitagay na sa tay kindamat sweldo da kada bulan at manawat ran na 19,080 piso manlapod sa may pangitagay na 35 piso
So minimum wage hike na sara tay ken obrero tayo. Oo na ba't at least natin napantutungtungan lararatan. Bayag kasi talagang sa minimum at ken abo ba? Aliksab. Ha? Kanya na aman lang babaga ng Presidente Marcos ano ang epekto nito sa negosyo at ekonomiya. Sikatutan ng tinatan. Jad negosyo, jad ekonomiya, bali-bali. Ta siyempre, dakla kwarta dararatay totoo. Mansaliw lara mansaliw duga. Pero may kang balot negosyo. Dyan negosyo. Medyo private. Aman. Pero sinunutan damo kumon, na manpower tanay, kung kikita tayo kumpanyam dahil at sararate man tatrabaho. Correct. Pero sa sununutan da, kung kikita kayo balag, dahil at sararate man tatrabaho, na paglabat, salatan nyo mo tayo kasawda. Pero ata nangganda maong itan, may siyempre may operation to tanay, susatan niya company, may gagastusin da, itagay mo'y sweldo na 200 bilang, simbangin data natan, tapi naganapiktuan agamang kapot itan niya company. Ano nang kapot, di kaskasan na raman kimatay, obrero, aramay trabador. Tayo sa kaya kumpanya at bali-bali so gagawin to, agata mangkapot. Mangkapot ho, say, saray totoo to, lalasin to. Tanso number 1. Tanda, siyempre, no, indeklardang bangkaruti, aman sa problema. Kaya talaga, kapot doon talaga. Kanyan, kapot da sa kibulan, saan man open sa lalilingaran to. Kanya natan, susamin na ninungan natan, may titimbangan natan, nasay gobyerno tayo, no makanipuegan kasi, ata natitagila, susay minimum wage, nasara tayo obrero at interon bansan Pilipinas. Anyan na alagaran tayo tariripason da ni maong Natan, anggad pantutungtungan itan panritaso o panripaso at siyempre may sumandada salmat atan at naaprobaan siyempre kintan para da tutuutan lante para sa rarami man tatrabaho man susuot walay kitan da para walay gastuson da at sa pamilya da sikatutan ta siyempre nakauklamat may tagayamat sa sweldo ta siyempre adyad da tagi na satay sa saliwang matay aga unong mat maka nunong may mismon sisweldo da kalamur kanyan aten masalimuot pantutungtungan anipakar sa atay minimum wage at kumon naripaso latan tan nipatuntun latan so sa atay tilap ka lang ate pangitagay wala ko walay patangi pangitagay na sa atay syoldo na sarte obrero kumon tapian na kinmat may agmat kaskasan eratay trabahador tayo. Alas 6:51 nakabuwasan manlalapod 0998-7340. Magandang umaga mga sir. Yung sinasabi nyo kanina na nagwawala sa meeting di abansi ng Mejia Sordilla team ay asawa ni Rosalie, sabi niya. Sana pagsabihan ni Rosalie ang kanyang asawa kasi nakakahiya siya dahil nasa munisipyo sa. Sige. Kanyan na aratan era may reaction na matay aray kabalayan tayo. Good morning kinan Kapitana Marit Bilasco Sara Majucaris family dito barangay Banawang Kalasyaw. Magandang umaga sa inyo.
Evelyn Flaminiano, good morning. Kanto jay. Nirewa dyan na kinay ba tabon-tabunan kasi. Si Kuya Ramon Bautista, Masantos ya Kabuasan, ada si kayo ditan, ada bali na Manawag Pangasinan. Sa safe driving at kinan Boss Milo. Ya manmamaneho natan kay Batura di Nok, si Sir Nok Rotario, Arnel Negro Perez, Raymond Alibok Bautista na Tumling, Malasiki. Safe driving, Boss Milo de Guzman. Good morning, Ninong Jerry. Masantos siya Kabuasan, boss. Paboritong Idol Dennis tan Idol Errol. Mabuhay po kayo. God bless you. God bless you. More power, sabi niya. Mula kay former board member and Vice Mayor Ramon Bautista and Councilor. Good morning. Ramon Bautista Jr. Diyan po sa may Region 1 Medical Center. Magandang umaga kay Director Roland Mejia. Magandang umaga po sa inyo. Ayan, si Dr. Felix Domicilio. Dito na Mapandan. Mapandan. Kami singa manok. Amay akachaper mambuntok na chichirya. At singa manok ya binuntokan tumat iray mais iray totoo kanto. Ito yung kanina. Pera, dilata o serbisyo. Siyempre, doon tayo sa serbisyo. Go Pugi Espino. Pero kunin natin yung dilata at saka pera kanto. Nangyari kayo. Yun po, yung obserbasyon nila ngayon sa nangyayari. Kaya itong nalalapit na eleksyon sa Mayo 12, dapat na tignan ninyo kung sino yung makakapagbigay ng tamang serbisyo sa inyo. Makakapagbigay ng tamang serbisyo sa atin para sa ganun ay hindi tayo kawawa sa huli. Mamaya piano na pater kilamat tayo taon lamat itan ya man alagar yung mga tao sa ikwanda ng 2022 salian tayo mat, di ba? Kumun natan ta asali dala at anggapon talaga ini danday tsansan man lingkor, anggapo, ang sanatan, manggamit na kwarta tan dilata, anggapo ni san siya. Ato na may babagam. Dante. Pintan. Amay tadalegawan dad sa. Kanyan saya uniiral at Pangasinatan clamor nasaray totoo. Kulaan tutay serbisyo. Nasaan ang mga programa at proyekto? Ibalik ang serbisyong Tatak Espino. Sa Pangasinan. Ayan. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik po ako bukas alas 4 hanggang alas 5 ng hapon sa programang Iradyo Tayo, kasi marami nang nakantabay daw yung special na balita. Kalulog mo. Tinatanong nila yung special na balita ko kung ano, abangan nyo na lang bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!